Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo kung paano gagawin ang sariwang lumpia at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, ground chicken, bawang, sibuyas, bean sprout or tauge, Baguio beans, carrots, singkamas, kamote, repolyo or cabbage. Tapos gagamit tayo ng asin at saka oyster sauce. Tsaka mantika na rin para sa paggigisa natin. Kung gusto nyo palang gumamit ng patis ay pwede rin po. Yan na po ang lahat na mga ingredients. So simulan na po natin ang pagluluto. Ngayon po ay nakasalang na po yung ating kawali dito sa ating stove. Ngayon ay lalagyan na po natin siya ng mantika para sa paggigisa natin ang ating mga sangkap para sa palaman ng ating lumpiang sariwa. Ngayon naman po ay ilalagay na natin tong ating bawang. Igigisa na po natin siya. Ngayon po na medyo nag golden brown na po yung ating bawang, ngayon ay isusunod na natin tong ating onion or sibuyas. Tapos hahaluin lang natin. Ngayon po na naaamoy na po natin yung aroma ng sibuyas at saka ng bawang, ay pwede na nating isunod tong ating ground chicken. Hahaluin lang natin siya ng kaunti para maghiwa-hiwala yung pagkakadikit niya. Ayan na po. Tapos hihintayin lang natin na medyo maluto po yung ating chicken. Ngayon po na medyo luto na yung ating chicken at saka nagtutubig na siya ng konti, pwede na nating ilagay itong ating kamote. Kung wala po pala kayong oyster sauce ay pwede nyo pong ilagay yung Knorr chicken cubes. Tapos maglagay din po kayo ng ground black pepper. Naglagay po ako kanina ng ground black pepper. Sorry po, nakalimutan ko pong sabihin kanina. Ngayon pong medyo luto na yung ating kamote ay isusunod na natin tong ating singkamas. Ayan na po yung ating singkamas. Ilagay ko na po. Ngayon ay hahaluin lang natin to. Hinaan lang natin yung ating apoy. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng konting tubig para po maluto yung ating mga ingredients. Tapos ngayon po ay isusunod ko na po itong ating carrots. Ayan. Tapos haluin lang natin siya. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng oyster sauce. Yan. 2 tablespoon na oyster sauce ang ilalagay po natin sa ating ingredients ng palaman sa ating lumpiang sariwa. Ngayon po ay isusunod ko na po itong Baguio beans. Tapos hahaluin lang natin. Ngayon naman po ay maglalagay na po ako ng konting asin, mga 1 teaspoon na asin.
konti lang po yung ilalagay kong asin kasi meron na po tayong nilagay na oyster sauce kanina na 2 tablespoon. Tapos maglalagay pa tayo ng konting asin din sa ating wrapper mamaya. Ngayon pong luto na ang ating ibang gulay ay pwede na nating ilagay ang repolyo. Tapos isusunod ko na rin po ang ating bean sprout or taugi or taugi. Tapos hahaluin lang natin para maluto po siya. Ngayon po ay luto na itong ating palaman sa lumpia. Ang isusunod ko pong ipapakita sa inyo ay ang paggawa po ng wrapper nito. Yan. So, patayin na po natin itong apoy kasi luto na siya. Ihahanda ko na po yung ating ingredients sa flour mixture. Ayan na po. Tinorn off ko na po yung ating stove. Ngayon po, ang ipapakita ko po sa inyo ay ang mga sangkap sa ating wrapper ng lumpiang sariwa. At ito na po, 2 cups ng corn flour. Pwede rin po all-purpose flour ang gamitin. Tapos, gagamit din po tayo ng 1 cup na cornstarch, 6 eggs, 4 cups na fresh milk, 1/4 cup na cooking oil, asin, tsaka litos, dahon ng litos. Yan lang po lahat ang gagamitin natin para sa ating paggawa ng wrapper. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng konting asin dito sa ating corn flour. Ngayon po ay hahaluin natin to. Pagkatapos po ay ilalagay na natin tong ating cornstarch. Paghahaluin na natin to. Tapos itong eggs ay nabiyak ko na po kanina. So, babatihin na po natin siya. Ayan na po. Tapos, ihahalo na natin siya dito sa ating harina. Ngayon, hahaluin na natin to. Ngayon po ay sunod na nating ilalagay itong 4 cups na fresh milk. Yan. Uubusin ko po yan. Tapos hahaluin lang nating mabuti para walang magbuo-buo. Ngayon po na ganyan na po ang itsura ng ating harina ay pwede na nating ilagay itong 1/4 cup na cooking oil. Yan. Tapos haluin lang natin siya ng haluin. Para po makasigurado kayo na hindi po magbuo-buo ang inyong harina ay gagamitan po natin ng strainer or salaan. Ipapakita ko lang po sa inyo mamaya pag natapos ko na po.
Ngayon po ay magiging ganyan na po ang itsura niya pagkatapos nating gamitan ng strainer. Ngayon ay lulutuin na natin to para magmukha na siyang wrapper ng lumpia. Ngayon po ay isasalang na natin tong ating kawali at maglalagay lang po tayo ng konting oil. Papahiran po natin yung kawali para hindi po siya dumikit. Hihinaan lang po natin yung ating apoy at ngayon po ay maglalagay na po tayo. Ayan po siya. Hintayin lang po natin na medyo maluto yung kabila. Yan. Dahan-dahan lang po. Baka masira. Oops. Mahirap kasi to. Kasi ako lang nagbibideo. Tapos babalik ta rin to. Yan. Oops. Yan. Ngayon po ay isasangag na natin tong mani or ito tosta. Haluin lang natin to ng haluin hanggang sa medyo mag-brown na siya. Ngayon pong medyo nag-brown na siya ay pwede na po nating patayin yung apoy. Tama na po yan. Ngayon naman po ay gagawa na po tayo ng sauce sa ating lumpiang sariwa. At ito na po ang ating mga sangkap sa sauce. 3 cups na tubig. 2 tablespoon na soy sauce. Nor chicken cubes. 1 teaspoon na ground black pepper. 2 tablespoon ng brown sugar. Pwede rin po 3 tablespoon kung gusto niyo na medyo matamis. 2 tablespoon na cornstarch. 1 teaspoon na garlic. At saka itong tinusta ko kanina na mani. Ngayon po ay lalagyan po muna natin ng tubig itong ating cornstarch. Tapos tutunawin lang natin to para hindi po siya magbuo-buo doon sa ating kawali pag niluto na natin yung ating sauce. Ngayon po ay ilagay na natin tong tubig natin para pakuluin po muna natin. Ngayon pong kumulo na ang ating tubig ay pwede na nating ilagay itong toyo. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating 3 tablespoon na brown sugar. Ngayon ay ilalagay na natin tong ating chicken cubes. Yan. Hintayin lang po natin na ma-dissolve to. Ngayon po ay ilalagay na po natin tong ating garlic. Isusunod na natin tong ating ground black pepper. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay ang ating cornstarch para po sa ating pampalapot ng sauce. Hahalu-haluin lang po natin. Tapos pahihinaan natin ng konti yung apoy. Ayan po. Kita nyo na medyo malapot na po yung ating sauce. Ayan na po. Ready na po itong ating sauce ng lumpia. Papatayin na po natin yung ating apoy. Ayan na po ang ating lumpia. Lalagyan na po natin siya ng sauce.
Ngayon po ay i-garnish na natin siya ng ating mani na tostado. Ayan na po mga mamamayang ang ating lumpiang sariwa. Sana po ay mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!